Namatayan daw po kayo ng bunsong anak nyo sa landslide? Opo. Paano po ang nangyari? Kasi po hawak ko na yung anak ko, nabitawan ko nung lumagasa na po yung putik landslide saka yung dagat. Pabili tubig. Ah, nasa tabing dagat po kayo? Hindi po, malayo lang yung bahay namin, inabot kami. Ah, sa kahit malayo kayo, inabot kayo ng landslide? Opo. Ang report sa amin ni Mayor noon ay nagkaroon din ng malalaking alon? Opo. Ay, alon kasi at saka nagkasabay eh. Yung alon at saka yung landslide? Opo. Ay, ilang taon ho yung anak, Aling Sinaida? Birthday niya po bukas, mag 9 years old. Birthday niya bukas, mag 9 years old. Lalaki Opo. Po, babae? Babae, nag-iisang babae ko po. Ay, ilan ba ho anak nyo? Tatlo po. Tatlo. Eh, yung dalawa, paano nakaligtas? Yung isa kong panganay, galos lang. Yung pangalawa ko, nasa ospital pa po ng Palo. Ay, ganun po. Ah, anong nangyari sa kanya? Sugatan? May sugat din po siya. Opo. Eh, si tatay ho? Andito po yung tatay ko. Inadmit namin uli kasi nakalunok siya ng mga buhangin. Nakalunok ng mga buhangin? Opo, kasi natabo na din doon siya sa ilalim ng natabunan din siya ng ilog o ng dagat sa kaya nakalunok siya ng buhangin. Gaano po kayo kalayo sa dagat nung mangyari aksidente? Palayo-layo po kasi nandoon pa nga yung bahay namin nakatayo eh. Ah, hindi na yung bahay? Opo, yung dingding lang ng bahay namin, kabila lang yung dito lang sa bandang harapan yung nasira. Ay, yung mga kababayan ho nating malapit na malapit sa dagat, anong nangyari? Yun, nagsita yung iba. Nakaligtas yung iba. Yung pamangkin kong binata, yung kasama ng tatay ko at nanay ko, kasama din siyang namatay. Anong karaniwan na kamatay sa kanila? Yung tubig sa dagat o yung landslide? Yung landslide niya, sa amin, saka yung mga bagay-bagay na mga bahay siguro o yung sa tama kasi may mga tumatama sa kanila. Opo. Oo. Anong oras ho nangyari yan, Mrs. Perez? Mga 3 o'clock. 3:15 ganun. 3 o'clock ng madaling araw? Umaga po. Umaga, hapon. Umaga. Oo. Hapon. Mga hapon. Hapon. Ilan ho namatay dyan sa mga marami ho kayong namatay na kapitbahay din? Marami po. Yung tiyahin ko, yung asawa niya, si Raul Roskites, si Marilyn Roskites, tapos yung tito ko po din na si Ernesto Roskites, saka yung pinsan ko si Joseph Roskites, saka yung pamangki-anak niyang si Andrea na 10 years old. Opo. Opo. Natutulog ho ba kayo nung mangyari yan? Wala po. Galing po ako. Naghanda po kami kasi gusto kong lumikas. Naghanda po kami ng mga gamit. Pumunta ako sa nanay ko at sa tatay ko. Sinabi ko alis na kami. Tapos yung mga binata ko kasi akala ko nag-ML. Yung pala doon lang sa bahay natutulog. So hindi ka agad kayo nakapag-evacuate? Opo. Pag-uwi ko, doon may hagdan kasi bali, may hagdan yung bahay ko eh. Oh. Kasi doon kami banda sa may taas-taas. Eh, kaso nung pag-akyat ko, nandyan na, lumagasa na kaya hindi ko na alam kung anong nangyari kasi po natabunan ako ng doon ako sa ilalim. Ay, kami doon. Opo. Ay, ano na po ang tulong na natatanggap ninyo, Aling Sinaida? Eh, wala pong problema sa namin, hindi naman po kami pinapabayaan ng aming mayor. Okay. Marami naman din pong tumulong. Po, marami na po nag-abot ng mga pagkain, mga damit. Kasi wala po talaga nasalba sa amin, mas isa. Opo. Damit lang namin nung kami. Nasa loob ba kayo ngayon ng ospital? Opo, nandito pa kami sa labas. Well, hindi pa kami nakapasok. Bakit? Kasi pa nila yung tatay ko, nagpausok pa kami. Ano bang nangyari sa tatay mo? Ano ngayon siya? May sugat ba? May mga sugat? May may siminto yung kabilang paa niya, kaliwa. Sinimentohan? Opo. Okay, marami bang mga pasyente ngayon na dahil sa landslide dyan sa hospital? Meron po, nandun yung kapatid ko, pamangkin ko. Yung iba nakalabas na. Yung nanay kong kayaro din sa alikat niya. Oo. Nandoon din sa hospital. Nandiyan na sa evacuation center. Ah, evacuation. Okay. Sige. Si Mayor, hindi naman kayo pinababayaan na ni Mayor. Hindi po. Hindi naman. Okay. Sige.